Hello guys, hello mga ka-adventures. Nandito po ako ngayon sa Kabalayan na Cove Resort dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Tara, ipapasyal ko sa inyo. Our lovely Kabelayan Miss Khayla'S Espinosa. A big round of applause. Lalo na ang kanyang mga magulang. Dalangin po namin, Panginoon, na sila patuloy mabigyan ng kalakasan at proteksyon, lalo-lalo ng kanyang ina na nasa ibang bansa.
Dinadalangin din po namin, Panginoon, ang lahat ng narito na makikipagdiwang para sa kaarawan ng reino namin. Patuloy po, Diyos, bigyan po kami ng kalakasan at sa aming pakikipag-celebrate ay madama ng bawat isa ang kagalakan at maging aming kapayapaan. Do this, our first step, ang kailangan po natin ay magsuot ng face mask. So, ang step po natin for face mask is ganito po. Everybody, lahat po kayo ay sasabay at sasayaw. Okay po ba sa inyo lahat? Okay. Hello! Hi. Ang inaanto talaga ng mga bisita natin na, okay, everybody, if I say face mask, you have to do like this. Okay. Pangalawa po ay magsuot ng Fish. face shield. Okay. Hinihingi ko sa inyong lahat na magpag-participate po kayo kasi we need to do this para maging successful po ang ating celebration. Alright, pangatlo po ay frequent hand or washing. Okay, you have to move your hands just like this. At ang pang-apat po ay observe social distancing. 1, 2, and 1, and 2. Okay, at ang pang-lima po ay ang ating double tap. 1, 2, everybody, lahat po ay sasabay. Lahat po ay sasabay. Okay po ba sa inyong lahat? Okay.
celebrate